Rest daw. Okay. Ganito magbukas guys ng parcel from Yesstyle. Nakakasaya. Nakaka-excite. Alcohol to eh. Oh my goodness, nakakagulat. Guys, if you are looking for eyeliner pen, I recommend this guys. Tingnan nyo. Ito yung kailangan ko. Hindi siya natatanggal. Hello lovely people! It's me again, Rwiz, and welcome back to my channel. It's a Vlogmas Day 10 na tayo guys! Yay! Vlogmas Day 10 na tayo. For today's video, mag-unbox tayo guys ng parcel from Yesstyle. At na-receive ko na siya noong Monday ng hapon. So, nandito na siya. Ayan. I can't wait guys na ipapakita sa inyo ang mga items dito sa loob na to. Dahil isa to sa mga nakuha ko guys na sale nung last time ng 11/11. So, ngayon pa lang siya dumating after 2 weeks. Almost, yes. So, mag-unbox tayo ng Yesstyle. So, are you ready? Okay. Maganda yung packaging nila guys. This is the parcel. Okay. Ito siya. Hindi lang natin ipapakita. So, ganito siya kalaki, guys. Last time, ganito din yung ating. Ganito din kalaki. Oo. So, ililive ko, guys, sa taas yung last time na nag-unbox tayo ng Yesstyle. So, ngayon, mag-unbox na naman tayo ulit. So, are you ready? Without further ado, let's get into the video. Alright. So, medyo maingat ako dito ngayon, guys, kasi syempre, galing to sa labas. Oh, wait. Medyo mahirap ha. Dinisinfectan ko na din ito para for sure na malayo tayo sa, alam mo yun. Alright. Ito siya guys. Yes. Yes sir. Okay, in 1, 2, 3. Tcharan! So, ito siya guys. Ayan. Woo! Mag-unbox na naman tayo ulit. I'm so happy. Again. Ang ganda talaga ng parcel nila ay. Super ganda. Kasi naka-ano talaga siya. Naka-organize. Tcharan! Alright. So, nagustuhan nyo ba ang kanilang packaging guys? Hindi siya katulad sa iba na parang simple lang. Ganito, ganyan na parang ganito talaga yung parcel ng Yesstyle. Nung last time na nag-unbox tayo, ganito din guys. So, mag-unbox na tayo. Ito talaga is unboxing na talaga to. Kasi nung last time, na ko yun eh. Buksan ko talaga yun eh. Ito, pahirapan dito guys. Pahirapan tayo dito. Vlogmas Day 10 na tayo guys. My God. Grabe, ayaw talaga. Press firmly to ensure a secure seal. Press daw. Okay. Ganito magbukas guys ng parcel from Yesstyle. Nakakasaya. Nakaka-excite. Ayun. Alright. Yahoo! Are you ready? Okay. Kayo na unang tumingin guys sa loob. In 1, 2, 3. Tcharan! Hindi ako tumingin ha. Ano kaya to? Oh, ayan siya. So, I have a discount guys. You can use my code RWIZ10 to get additional discount of all your orders. So, wala po ako makukuha dyang pera pag ginamit nyo ang aking code. So, makaka-discount lang po ako niyan pag bumili ako sa Yesstyle. You can use my code again, RWIZ10 to get additional discount of all your orders. So, meron pa silang sale ngayon guys. This coming 12/12. So, mag-shop na po kayo sa Yesstyle kasi nasa 80% off yung kanilang sale ngayon. Okay, unang bunot. Bunot-bunot tayo dito guys. So, yung una kong makukuha yun yung ating unang i-review.
box. Hala! For you! Oh, tingnan nyo guys. Just for you, design from Ozang. Oh, I love the packaging guys. Tingnan nyo, may pa-flower siya dito Tapos handmade pa yung ano niya box At saka yung ganito. Tingnan nyo, parang ano siya. Nakalimutan ko tuloy ko ano yung ibig sabihin. From me dear, retro square alloy bracelet watch with box and battery. Silver strap. Ito yung ano, relo. Hindi ito ano guys hindi ito libre guys Binili ko po ito sa Yesstyle. Pero merong isang product dito na sponsored from Yesstyle. So, tcharan! Oh, hala. Guys, hindi kayo magsisisi talaga pag bumili kayo sa Yesstyle na mga gusto nyong bilhin. Kasi lahat naman nandoon. Oh, may ganito pa siyang sponge. Oh. Ay, may libre na siyang isang battery. Oh, tingnan nyo. Alright. Ito yung battery niya na free. And this is the relo. Kasi wala kasi ako ng relo, guys. Ito lang yung pabalik-balik kong relo. So, medyo malaki siya sa akin. So, gusto ko yung maliit lang at kailangan ko talaga ng relo, guys. So, guys, ilalagay ko sa description box below ang mga links nito if you are interested. Okay? Ganda niya, OMG. Ay, super cute, guys. Tingnan nyo. Yung pinili ko is yung white. Yung nasa, ano niya, sa loob niya. So, ganito yung kanyang looks. Yan. Ganyan siya. Ang ganda ng strap niya, tingnan nyo. Ano siya? Metal. Ayan. Kasi metal naman kasi yung nandito So, diba, ang ganda niya. Kung ano talaga yung beauty niya, yun talaga, yung lahat-lahat. Very nice. Super cute. So, may free pa siyang battery, guys. Gagamitin na natin. OMG. I like it. So, diba, pag bumili ka sa Yesstyle, meron na siyang packaging. Meron na siyang box. Unlike sa iba, wala. Oh my goodness. Tingnan nyo, guys. Yuhu! I like it. Super like. Saktong-sakto lang talaga siya sa aking kamay. Oh, see? There you go. Yesstyle, thank you very much. Focus ba siya? It's very cute talaga siya. I like it. Yung dito niya, yung frame niya, ang ganda. Ang ganda yan talaga. Napakasimple lang, pero maganda talaga siya, guys. So, sa mga maliliit na kamay dyan, this is for you, guys. Like me. Tingnan nyo naman yung kamay ko, oh. Diba? Yun, sakto lang naman siya sa akin, guys. Hindi ko na kailangan i-adjust to watch center sa mga relohan. Kasi, sakto lang talaga siya, guys. Yung, ano nito, fit sa aking kamay. So, I like it. Satisfied talaga ako sa mga items nila. Super. And tingnan nyo naman yung pa-box nila, guys. O, diba? May peritin pa siya. Tingnan nyo. For you. O, diba? It's very cute. Box pa lang cute. Cute na how much more yung sa product na talaga, diba? Next na ating bubunutin. Okay. This is from Chimi Chimi. Tama ba? Carton print, contact lenses, case, chocolate, one size. Ito yung free. Ito yung free, guys, na every time na magpo-post everyday yung Yesstyle sa IG stories nila, meron silang free gift everyday. Iba-iba siya, guys. So, ito yung nakuha ko. This is what it looks like. Tcharan! Super cute ng teddy bear. OMG. Let's open it. Let's open it. Like, parang yung ano, yung parang case ng mesha ko na Magic Cushion. Alright. So, ganyan siya, guys. Yung beauty ng contact lenses. Ayan. So, meron siyang color white pa siya. O, diba? Meron akong tatlong cases nito Yellow, blue, and green. So, ito, plain white siya. Ayan. Kailangan ko to. Kaya, thank God naman. And then, yung refilling ng
yung refilling bottle ng water solution, and of course, yung clip niya. Ay, super cute. I need this talaga. Kasi next year, magpapaano ako guys. Ipapacheck up ko yung mata ko. So, next na ating mabubunot. Parang hindi na siya ano. Ayan. Ay, yung mga bubble wrap. Yung fairness ha, ano niya. Ay, ano yun? Wala ba? Okay. Ayan siya. O, wala na. Thank you very much. This is the product. Ayan. Kasi mga ano to guys, mga nababasag. So, kailangan siyang balutin sa bubble wrap. Ang saya talaga mag-unboxing eh. Ito talaga yung gusto ko, ang mag-unbox ng mga items, something like that. So, OMG. Alam ko na to, kasi kailangan ko tong iba guys. Skincare lahat to. Yes. More on skincare ako guys. Kasi, hindi ko kailangan ng mga ibang gamit. Skincare talaga. So, ito, this is the, ano to siya? Ito yung sponsored ng Ionic. Tama ba? Ionic. So, i-review natin yan guys. Next, ito. So, this is Air Cotton Makeup Base. Ayan. Teka lang, open muna natin bago tayo magre-review ng mga products na to. So, we have the McQueen New York. Ito siya. Ano to eh? Waterproof na pen eyeliner. Kasi wala na akong pen eyeliner. And we have the ano siya? Ito yung free na naman nila. Oh, so cute. Hydro Moisture. Ano daw? Hydro Moisture Set. Ayan, ito. Ayan. Every time na magsha-shop kasi kayo sa Yesstyle, guys, meron talaga silang pa-free na mga items or products. And we have two left here. So, ito muna yung ating uunahin. Ito yung Miracle. Ang daming reviews nito, guys. And lahat na yon ay very good ang mga reviews na yun. So, kinuha ko siya kasi nag-sale siya. Kaysa naman sa original price kasi siya, guys, medyo mahal siya. So, kinuha ko na siya for 500 or 400. Kinuha ko na siya kasi abot kaya naman ng ating bulsa at of course sa ating skin naman yun. Makakatulong din sa ating skin kasi ngayon guys, meron akong mga pimples dito and that's it. Ayan. Lapit kaya ako konti, no? Oh, okay na ba yan? So this is the Sam by Me. Aha. Ba pa 30 days. Tama ba ang pagbasa ko? Ito siya guys. Ayan. Ahaba pa. Oh. 30 days miracle 4 pieces. Ayan. 4 pieces siya guys. Set na siya dito. Ayan. Meron siyang deep cleanser the pore. Step 1 niya. Ito yung miracle cleansing bar. And yung ano niya, the second one, step 2 is yung miracle toner. Ayan. And step 3, yung Miracle Serum. And step 4 is yung Miracle Cream. Ayan. From Some by Me. Ayan. Miracle routine that will put your skin worries to sleep. Ah, this is for the bedtime. Next, we have Yuha Niacin. This is the set. 30 Days Brightening Starter Kit Edition. Step 1 is toner. Iba na naman yung step niya, diba? So, step 1 niya is toner, step 2 niya is serum, step 3 niya is gel cream, and step 4 is sleeping mask. So, ano naman siya guys? Panggabi naman siya. Yuha Niacin 4-step solution, lighten dark spot and brighten up dull skin tone. Yes, made in Korea siya guys. How about this one? Yes, made in Korea as well. So, we will try this guys. I have the 2 sets of beauty kit here. Beauty skincare kit. So, kailangan natin to guys. We will try this because we have something in our face. So, magre-review tayo ng mga products na ito guys in the future. Kasi ngayon, hindi pa natin yan mare-review kasi may ginagamit pa tayong products. So, after na yan, we will try this
McQueen Waterproof Pen Eyeliner. So, this is in the shade 01, Deep Black, yung kinuha ko. Yeah, eto siya. Ano ba yan? Trinay na natin sa aking kamay, guys. Ito na siya, guys. Trinay ko siya sa aking kamay at trinay ko din siya sa aking mukha, sa aking mata. Try natin ulit dito sa kabila. So, ayan guys, na-try natin siya sa ating mata. So, trinay ko siya guys. Trinay ko siya sa aking kamay. So, try natin ulit ha. Ganda ng brush niya. Gusto ko to. Very smooth. So, if you are looking for eyeliner pen, meron pa siyang ano guys. Pag nilagay nyo sa dito, meron siyang foam. I like it. Tingnan natin kung waterproof siya guys. O, tingnan nyo. Diba, hindi siya natatanggal. Tingnan natin sa ano. Alcohol to eh. Oh my goodness, nakakagulat. Guys, if you are looking for eyeliner pen, I recommend this guys. Tingnan nyo. Ito yung kailangan ko. Hindi siya natatanggal. Pero dapat, pag kumuha kayo nito, meron kayong makeup remover. Kasi kailangan nyo to. Kasi hindi siya natatanggal, guys. Oh, diba? Ang ganda. Galing. I like this. Bibili pa ako nito pag once na wala na ako nito, guys. So, another, guys, we have the Air Cotton Makeup Base. Ayan. SPF 30 PA Double Plus. So, in the shade 02 Lavender yung pinili ko, guys. Ayan. Number 2 and 35 grams. So, this is from the Face Shop. So, we will try this. We'll see, we'll see. Ganyan siya. Lavender talaga yung kulay niya, guys. Makeup base. Ito, try natin. Uy, ang bango. OMG, ang bango niya. Hindi ako expert sa makeup eh. Pero, naka-makeup na kasi tayo. So, ay, ang ganda guys. Ang galing. Ooh. Tingnan nyo. Ba't ang ano natin? Tingnan nyo guys. Nagpipeel off kasi ako kaya ganyan. Ang bango talaga niya. As in. Ito yung nasa kamay natin guys. I like it. Hala. Tingnan nyo naman. Oh, diba? Ang ganda. Kailangan natin to guys, lalo-lalo na pag wala tayong tulog. Puyat tayo lagi. Ayan. So, ang concern ko lang dito sa Air Cotton Makeup Base is, ang puti niya pala talaga guys, no? Ang puti niya talaga, nagbibigay talaga siya ng bonggang kaputian sa mukha mo. So, yun. So, ayan. Medyo oily tayo guys. Oily naman talaga tayo. Lagi. Oh, yun, sobrang puti lang talaga ng Air Cotton Base, Makeup Base. Sobrang puti niya talaga, tingnan nyo. Yung mukha ko sa aking skin, umiba siya. Diba? So, we have the Yoni Light Oil Serum. Advanced Anti-Aging Rich Moisturizing Wrinkle Care. So, we will try this, guys. Bibigay tayo ng review nito for the next day or next day. We will try. So, this is made from Korea. Direction: using the dropper, gently apply an appropriate amount onto your face and let it absorb. So, we will try this. Thank you very much. Bibigyan natin to ng hustisya, guys. So, we will try this. Okay? So, yun lang ang ating unboxing lahat-lahat guys from Yesstyle. And
some of them are free. And yung mga free ng Yesstyle before guys, hindi ko pa siya nagamit. Kasi may ginagamit pa tayong skincare. So, thank you very much, Yesstyle. And so far, so good. Oh my goodness, nagulat talaga ako dito. Kasi ito talaga yung hinahanap ko, guys. Tingnan niya. Hindi talaga siya na, hindi talaga siya nabubura. So, that's it. Our review, guys. That's it. Our unboxing, haul, and review sa mga products na ito. Thank you very much, Yesstyle, for sending me again. So, I'm so excited and I'm looking forward for the surprises. Maraming salamat. So far, so good. I really like it, guys. Wala akong problema sa mga products na ito. And, follow up na lang natin to sa next natin na mga reviews. We have this, ayan, na mga i-review pa natin, guys. So far, so good talaga yung mga services nila, guys, and anything. So, guys, that's it for our video. Thank you, guys, for watching. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you bukas. See you tomorrow. Vlogmas dito na tayo, guys. See you tomorrow for the Vlogmas 11. Bye! Stay safe and God bless you all. Bye! Mwah.